Hi, Lucas. Sino si Lucas? Ito. Hi, Lucas. Cute mo. Cute kayo. 안녕하세요. 이탈파리카 코리아. Hello, Lucas. Smile. Yes. Cute kayo si Lucas. Ito na, ipit yung tiil. Hey, Lucas. Say hi. Say hi. Naman ang itoy si Lucas. Kasi katana ng itoy. Na pwede isuon din na isa. Sa pangalan mo? Andres. Kan kay Bisaya gyud ni Bisaya. Hi Andres. Cute ni. Mana duha kayo diri si Lucas at si Kuan. Ano? Si Andres. Cute kayo. Cute na namin sa Korea. Kaya na namin itoy. Cute. Cute kayo sa katana lang itoy. Say hi. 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 Hello. Kita. Kita niya yung self. Thank you. Behave siya. Say hi, Lucas. Mga pangalan sa ito kay si Lucas. 감사합니다. 여보세요. Lucas, 사랑해요. Cute kayo. Orang dia tidur kadang-kadang stop tu, you know. Thank you. Hello, YouTube. Playful talagang pumurino, no? Ka-sweet. Ang mga poodle ang lambing. Pag matulog sila, sabay mo. Kani.